mga dela-delo di ako panangirene. Ano ba'y narabang kilapa ba inasakang garing para ano ranong kawapiyak ang galing ami damalala yung nasadar akademi ba bulong sadar ay dolong nawasakan o ba niya natangkap ay ibedi man sadar nalaw nga nusap na magita idepanin kaubas sa orano na kinareno na nakiulan na din natangiyan Anibat pag-uwis na taman kada adiyang kaya ay ano na kanun na pagkada di made randa na di maarang dan nakamakarat sa rumparo ay dolong na usap mangkasasapiyag malasita rintang kumataya nalaang usap napipikir akong kadinin pamakarat sa rupa mangkasasapi malasita rita amatay kagiya pataro naro dita pikir gau dirantang ay mana may maro sa tindi mangkang sapi agaman lasitarita matay ay dolungan na usap ini karasaya nakasaya ni ukarami anarainong kau kidini dewa mga pagari kulay na piyak ka at tumataya Kakambuak na minggaray na diawagan sa paar Sungruta amang daya kastad na sa lalagi Disarat na kandirin nakasarata nakamutin Ay dolungan na usap ini pandin iawat Ninapasara rupa-rupa nakakasisi pukawake Aniniawa amagagantay kastelabos titinido Biyayawan na salima umemuda pakadungkan Daragid nga sa aranaw kabalakan ng inikupor Ay dolong na usap Ayak ka buti mo na nasarang puno ang kado
Nalaw nga nang usap na magtaidepan. Anadeda nari dusta derasa piak kang garing kami kita arita ngamatay. Anak karang pana kebeluna umbu tede mana sakang gering ade penapa geni nalu rampona buga gusakia kang gering ame dulu ngana usap miasa inwak napi kala astanaran ilaw nga nang usap na magtaidepan. Nakapik na sanara nasarumbe alade na nakaayami sinurun. So pada anayaran na beriwa aragimber rawini ngakidang araw na ikadua sugo intangay na didip na rin beratan pa ay dulungan na wasak ikatalusog na pagpilin na nasade. Nalaw nga nusak na di puda nakelipatan. Na ikapat na sutadi mairwi da ikalimba na nakatanda apa na nagimim. Dahil ko udisala ka waming ginawa ita taring ta ang amataya aring ta adik ko kero at di maraong ka di namang gidaw nga puwato masurat ang kaisa sakna na di ko kero kasi kamanasuran ko. Mapakara palada nakakibara at panditarin. Api apa apito lapis nasakit ang parakibada maraga naranu na may pamanakatuman di kada nagkaapulan nakainggulaw gapungkan titaya nasasarapan lalanas sa darain nananain sigurako. Kami ideng ko suda patako karuda no na inu kalala na tong sa uslabe nalaw nga nung usak na magtaidepan. Nabasto pipikirang kau bakal namipik rasa dapat sawakuran
alawanak ka kabimba na nakilada na tema ng kukingan ulayan na sarang punaw apang didindenang ko ay dodongan ang sapang baka mula ng nasa kaman